to my channel. Hello everyone! Welcome to MOC Vlog YouTube channel. So ngayon guys is ipapasyal natin si BBI Ban sa city. Kasi nga umiyak siya guys. So po niyang lumabas. So yun po kami guys, mamasyal po tayo dito sa Iligan City. Tingnan po natin kung ano na yung mga kaganapan sa syudad kasi hindi na kasi kami lumabas guys. Simula yun nung nagla-lockdown kami noong February, hindi na kami masyadong nakalabas at hindi na kami lumabas kasi nga takot kami na madapuan sa sakit ngayon. So ngayon, ilalabas namin si BBI Ban. Ipapasyal namin siya sa syudad, sa city. But, hindi po kami pwede lumabas ng car kasi bawal nga yung mga matatanda at bata na lumabas ng bahay. Iikot-ikot lang namin si BBI Ban hanggang mapagod po siya. Kaya guys, samahan niyo po kami at mamasyal po tayo dito sa Iligan City. A few moments later. Spin like a whirlwind in my mind. Every day and through the night. Oh, you are another place in my mind. Trying to find a way to get to you. I love the place in my mind. Like a rumble in my head. You spin like a whirlwind in my mind. Every day and through the night. Oh, you are another place in my mind. Trying to find a way to get to you. I love the place in my mind. Like a rumble in my head.
Yan guys, daming pagkaan yan dito sa amin guys, sa malapit sa amin guys. Kaso hindi nga pwede kumain ngayon sa labas eh. Ang sarap sana, gusto ko sanang kumain dito. Ayan guys, ang sarap dyan. Dito naman na part. Ayan guys, sumabas kasi yung husband ko. Ayan, nasa shop 24 siya. Bibili muna siya ng pagkain kay Kesses. 2 hours later. Yan lang yung... Ayan guys, tapos na po kami nag city tour. Guys, kasi gusto kasi ni BBI Ban lumabas. So, nagpaikot-ikot lang kami sa syudad at check din namin kung marami pa bang taong lumabas. Oo nga guys, no, ang dami pa rin. May mga tao pa rin lumabas, may mga matanda pa rin, may mga bata pa rin lumabas kahit hindi pwedeng lumabas. Kailangan kasi nating mag-ingat, but sa kanila na kasi yung decision guys. Gusto pa rin nila yon. At ayan po si Kisses guys, katapos po niyang mag-online class. So, dahil pagod si BBI Ban sa city tour namin, ayan po, nakatulog na po siya. Ayan, tulog na tulog po yung BBI Ban. Ayan guys, oh. Nakatulog siya. Ayun guys, nakatulog siya sa kakaikot namin sa city. Ano yun guys? Dati kasi guys, sobrang traffic dito sa aming lugar. But for now guys, para hindi na talaga siya masyadong traffic kasi may mga schedule na kasi bawat barangay na pwedeng lumabas. So, may day kami na pwede kaming lumabas. Dito kasi kami lumabas pala is ano lang kami, Monday yata. Monday at Sunday lang yung pwede namin lumabas. So, ayun guys. At doon lang po nagtatapos ang city tour natin guys. Kaya guys, thank you so much for watching. And guys, please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. And don't forget to click the bell button para ma-notify kayo every time na mag-a-upload ako ng video. Kaya guys, thank you so much. God bless you all. Keep happy everyone and say bye. See you in my next vlog. Bye!